Usapan, maglalakad-lakad. Mahal, hindi mamimingwit. Alam mo, mahal, Oh. ikaw, Oh. ako, kasama to sa buhay natin. Kasama sa buhay. Sige, huwag mong kalimutan yan. Usapan, maglalakad-lakad. Mahal, hindi mamimingwit. Alam mo, mahal, Oh. ikaw, Oh. ako, kasama to sa buhay natin. Kasama sa buhay. Sige, huwag mong kalimutan yan. Three components yan. Ikaw, ko, hindi. Ganun ba yun? Oh, talaga lang. 1, 2, 3, Okay. Pero may bed hair ka pa. Hmm? Pero may bed hair ka pa. Oo. Okay. Kaya mo na. Sige na. Sabi ko, magpipiknik tayo. Wait na habang nakaupo eh. Tayo oras, nakabingit lang. Ay, nako. Hindi pag-uwi, hindi pa sa baw is Sabaw. kating Pinoy ba? Yo. Hindi na. So, anong mga gamit na nadalhin mo? Isang buong barangay na gamit. Isang barangay. Sabi mo isa lang. Ba't ang tayo Isa na. mag-base? Isang bag. Bakit? Sabi isang piraso, isang bag sabi ko. Alin mo ba to? Ikaw, hindi marunong yan. Mana, let's go. Let's go. Ano? Diretso na kaya tayo sa Salmia. Mas maganda doon. At gabihin tayo. Ang sabi mo, di ka pa nakapaglaba. Ay, laba. Wala dyan. Ay, yan doon. Joke lang, guys. Pag day off talaga namin, guys, siya talaga maglalaba. Kasi pag weekdays, I'm in charge. Kasi ako na una umuwi. Boss. Tapos siya, late na. Bo. He's the boss You're the boss. on weekdays. But I'm the boss every Sunday. All day boss. Ganda ng araw, oh. Tingin mo, makakahuli ka kaya? Of course, hindi mo si Shiro. Yabang. Hindi daw siya Ako dyan tayo nakakasiro. sana magulang. Ha? Ayoko dyan. Hindi maganda. Wala. Ikaw lang nag-i-enjoy. Ako lang ba? Tayo dalawa. So, yan po yung outfit niya. Always outfit. Always outfit. Swerte. Uniform, kumbaga. Swerte to eh. Big swerte eh. Ayan guys, so. Ba't sa akin naman? I-vlog ko daw siya ngayon. Kasi magaling na siya, so mag-fishing na siya. So, ayan na nga. Nagpiprepare na siya ulit na kanyang pamingkit. At meron siyang kasama. Kaya nagkaroon siya ng lakas ng loob mamingwit dito.
Kasi may kasama siya. Akala niya bawal. So, peaceful. Okay. Nagaumal. Usos. Ganda pa naman ng tubig. Napaka linaw. Ito ba kung gamit sa bag na yan? Diyan mo sa bag. Yung? Buksan mo yung bag. Bakit? Yung bag, buksan mo. Yung bag yung lock. Kasi taas. Mahal yung lock. One eternity later. So, yun na nga. Ginabihan na kami. Oh. Ano yung sabi mo sa akin? Walang kagat dito. Walang kagat dito. So, ano? Walang salmiya. So, dahil walang kagat dito, nagyayaya siya sa bilang area ulit. Ayaw niya umuwi na walang huli. Ay, A few moments later. so, ayun na nga. Okay na tayo. Uwi na daw kami. Kasi, mahangin na siya. Tapos, maalon, sumasabit daw. And then, iniisip niya ako kasi malamig dito. Baka daw magkasakit ako. Wala ka ng asawa bagong fish. Oh! Thank you, man. Gutom na ako. Gutom na rin. Magluto pa ako. Next time. Better luck next time. Better luck next time. Yes. Anyhow, nag-enjoy naman tayo, di ba? Joyride, tapos Joyride lakad, sightseeing, kahit walang huli. Sightseeing. May nakilala pa siya, nagpapaturo daw sa kanya. Inshallah. Inshallah, up to the Kuwait. Inshallah. 3 days daw. Okay. Sa Qatar. Ito ba yung binili ko sa'yo? Ito ba? Agad bilhin mo. Malupit. Oh, ano masasabi mo ngayon? Ayaw, papahinga muna tayo. Kasi wala tayong huli. Kailangan may ending note ka. Ano yung ending note mo? Ito. Oh. Huwag ka mawala ng pag-asa. Okay? Dahil may araw pa. May bukas pa. May bukas pa. Okay, bye! Okay, bye-bye. Sa muli.